Guys, andito kami ngayon sa Nepo. Kasama ko si RG Boy. RG Boy! Nag-walking kami kano. So, pakita ko yung paligid guys. Si Macdo. Mag-walking si RG, ayun no. Hayaan natin siya para ma-exercise yung mga paa. Ito, nag-start na sila. Sa taas, ayun. Sa parkingan dito sa Nepo. So, may na-discover ako dito sa taas. Pwede pala rito mag-exercise, mag-walking sa parkingan. Ito yung sa Nepo Quad ha. Ayan. So, yun yung tinatayong condo ron. At ito naman, ano, laki ng building. And tech. So, ang gagawin lang natin ngayon ay mag-walking. So, iniwan ko na si RJ sa baba kasi gusto niya raw mapag-isa muna. So, yun yung Holy Angel guys, no? Holy Angel yan. At ayan naman yun, Nepo Mall. Kulay blue na yung Genra Mall, yun, no? Natutuling yata ako, yun, no? Yun yung Genra Mall. Ito yung New Point. Kabuuan ng New Point yan. So, ito sa likuran niya ay parking space. Ayun, no? Sa third floor. So, silip tayo sa baba. So, kaya naman yung business center ng Nepo. So, yun. Ayan sila. Okay. Lipat tayo dito sa kabila. Lipat tayo banda dito. So, check natin. Ayan yung daanan sa ilalim. Papasok sa New Point. Ayan yung bubungan niya. Tapos, si Macdo. So, meron din lagusan dito guys, no? Left and right. Ay, mga bubungan na lang. So, yun. Si Macdo. Si ice plant yung sa likuran ni Macdo. So, at ayun naman yung simbahang malaki. Okay. So, lakad tayo. Stay healthy. Walking muna ako tsaka with sunlight. So, ganito guys, no? Ganito kalaki. Ang pinagbago dito sa may Nepo Quad. So, may parking space dito sa taas. Ayun, may mga ilaw din sigurado dito pag gabi. Kasi nandiyan yung mga ilaw nila. Alright. So, ayun yung mga bundok sa paligid. Kaya napakaswerte ng Angeles dahil napapalibutan tayo ng bundok sa paligid. Pero hindi ganun kalapit yan guys ha. Sila yung bumabasag sa lakas ng bagyo bago tumama rito sa atin. Itong random. So bawat corner guys, no? Bawat corner. Yung corner doon, corner dito. May mga lagusan yan. Corner doon, may lagusan. Okay. Pasili tayo rin sa baba. Ayun, no? And tech. Ayun, mga call center yun dito, guys. No? Ayun, no? Tingnan natin sa paligid. Anong klase ako nag-walking? Ayun. So, ayan naman yung Angeles Electric Office. Ayun guys. Charan! Sa alaning Pasko. Ano no? Duwanag daw ng Pasko. Ayun. So bumaba na tayo guys, no? Baba tayo dito guys. Agoy. Second. Aywa. So, ito yung ground level niya. At ayun.
portion dito. Meron tayong, ayun si RJ. Merong Starbucks. Meron tayong RJ po yun. Okay ka lang dyan, RJ boy? Are you okay? Sige, picturean ta ka boy. Okay, ano masasabi mo sa walking natin ngayon? Okay siya. Okay. So nakita mo na naman yung paligid natin yan, eh. Matagal kang na. No. So naalala mo yung mga building na yan. Diyan ka nagtrabaho. Ayun, no? So kami dalawa lang ni RJ boy. Hindi sumama si tatay ko. Tabalo kang tatang ko. Ayun yung Oo. So ayan guys. So box guys. So ito naman si Jiro. Ang laad ko kayo ron. Nakita ko yung paligid. Tapas. Ay, tap silog. Sino tayo dito? Papagrab lang. Okay, marami silang ino-offer. Ayun. Ayun, pansit kanton, no? Pansit dahon. Lomi soup. Tapos ayan guys. Si Starbucks. Tapos yung dito. Propali. Ayun, oh. Mas nakita nyo to guys. Gas stop dinner. Made of metal. Check natin. Made of metal nga siya. Okay. So, eto ngayon. Ang Nepo Quad. Hannah Mariel's Bakery. Ayun mo. Ang ganda naman ni Hannah Mariel's. Oh. May CR din dito. Sino tayo rito? Restroom. Pasok kayo rito. Pwede kayo mag-CR. Ayun sa pambabae. Good job. Panlalaki. Ito yung CR panlalaki at pambabae. Alright. Let's go walk again. So pag nagawi kayo sa Nepo Quad, andito yung mga CR, ha? Okay, Nepo Quad 2. Dito tayo. So ito yung place dito guys. Pag gabi, maraming kumakain dito. Sa umaga, sarado pa yung iba. Pero naganda ng iba rito. Ayun, wow. Hindi pa tayo dun guys. Check natin yung trike. Okay, lakad tayo. Ayun po, ah. Ba't karano ko dilibot? Kasalanan ng RJ ini. So, dyan ako bumibili ng yellow guys, no, sa ice plant dito. Nung summer, dyan ako nabili ng tube ice para i-offer sa customer. Ayan. So, yun yung tricycle. Okay. So, may parkingan din dito sa likod. Tapos, merong ice plant kung saan pwedeng makabili ng yellow, tube ice, black ice, meron dyan. Ayun. Tapos marami kainan dito guys. Sa gabi makikita nyo rito. So, normal situation yung ating tricycle. So, balik tayo rito. Libot-libot pa tayo. Shabu-shabu, iyo. Ayo, shabu-shabu. Ano ka rin? Ay, tamo. Ayun, no? Shabu-shabu. Shabu-shabu. Ayan, guys. Nasa sarado pa yata. Dito naman ay burger, steaks, ribs, sandwiches. Nagahanda pa lang sila. Hola. Basta hola, manyaman ay wow, manyaman ka no. Sang Gipsel King ay wow. Si McDo. So dito may mga nagtitinda-tinda rin ng mga prutas.
So, maaga pa. Time check. 9:20. 20. Ayun. Kaso close pa sila. CR din dito guys, no? Ayan yung CR dito. Pambabae, panlalaki. So, pambabae. Tapos, ayun yung panlalaki. So, yun. Tara, balik na tayo guys, no? Baka hanapin ako na RJ. Balikan natin si RJ dito. Ay, lalakad na yung Robocop. Oh, dintang na. Paratang na yung Robocop. Nagtago. O, sinali ko siya, RJ boy. Ay, tayo, RJ boy, oh. Sige, Jay, lakad ka lang. Ayan, si RJ boy. Pasyal tayo, pogi. Ayan. So, nagnepokwad kami ni RJ. Bala mo kalakad may Robin Padilla, eh. Di ka pa nauhaw? Okay lang. Agyo mo pa. Oh. Nano? Muna na. Oh, sige, kung ba na kami ni RJ Boy, mag-walking. Uwi na raw kami. Dito tayo daan, Jay. Tara. Hawak ka dyan, Jay. Tara, Jay. Pasok tayo rito, guys. Ayun. So, punta na kami sa ating tricycle. Okay na, Jay. Dito tayo. Ayun, no? Okay. Let's do walk. Oxford Barber Shop. Ito yung pinaka-Oxford na. Ayun, bala mo. Mamahalin na barber shop. Oxford. So, lakad tayo rito, guys. With RJ. O, Jay, tingnan mo. Medyo malalim yan. Alright. Good job. Ayun, wow. Macho man. Pagkarating dito, Jay, akbay ka sa akin, ha? Alright. Ako sa akin. Okay, good job, soldier. Sa loob ka muna para mas komportable ka dito. Uwi na kami, guys. Salamat sa panonood nyo.